سَنُقَوْلًا قولا ممن دعا إلى الله أحسن قولا ممن دعا إلى الله الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أفضل الصلاة وأتم التسليم سيدنا وحبيبنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'ad Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ang lahat ng papuri ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos na karapat dapat sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala at sumakan niya sa kanyang huling sug huling sugat at propeta na si Muhammad ang kapayapaan at ang pagpapala uh, Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay uh, tatalakay na naman natin ang isa sa uh ng ating mga kapatiran tungkol sa batas ng paghaplos ng mukha pagkatapos magdua na may nag-request kasi na talakayin daw natin ito dahil maraming naguguluhan kung ano ba ang ano ba ang totoo ito ba ay uh, bid'ah o ito ba ay hindi siya uh, bid'ah ang tinutukoy po natin dito yung pagtaas ng kamay tapos ihahaplos plus mo yung dalawang kamay mo sa mukha mo pagkatapos mong magdua. So ito po yung uh, tinutukoy dito. Ganun pa man, itong uh, usaping ito makapatid kapatid sa pananampalatayang Islam ay nagkaroon ng opinion ang ating uh, mga ulama. Nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama tungkol sa bagay na ito. Bilang kaalaman sa Kapat mga kapatid natin na nanonood, may nagsabi na ito ay bid'a. Totoo po 'yun, may nagsabi na ito ay bid'a. At babanggitin natin mamaya ang kanilang mga katibayan. May nagsabi rin sa ating mga ulama na ito ay sunnah. Ito ay mustahabba o mustahab yung paghaplos ng dalawang kamay sa ating mukha pagkatapos natin magdua. So, minsan sa mga kapatid kasi natin na nag nagtatalo may nagsabi na oy bidayan mayroon na magsabi na ito ay sunna so nagtatalo sila na wala man lang mga katibayan ang nabinabanggit ang bawat isa sa kanila so bilang kaalaman minarapat ko po na uh, banggitin sa inyo ang ilan sa mga katibayan ng bawat isa sa ating mga ulama at isa Allah, pipiliin natin uh, ayon sa aking uh, opinion sariling opinion ang uh, pinakamalapit sa tama ngayon pupunta tayo sa nagsabi na ito ay bid'ah. Pupunta tayo sa nagsabi na ito ay bid'ah. So, meron sa ating mga ulama ang nagsabi na ang paghaplos ng dalawang kamay sa ating mukha pagkatapos magdu'a, ito daw ay bid'ah. At isa na dito si Sheikhul Islam Ibn Taymiyah. Si Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, sinabi niya na ito ay bid'ah. Unang-una, bago ko po simulan yung pagtataas ng kamay sa pagdudoa, ito po ay sunnah. So wala pong problema dito. Maraming hadis na sahih, Bukhari at ni Muslim, na ang sunnah sa pagdudoa ay nakataas ang kamay. So wala po tayong problema dyan. Ang problema natin dito, pagkatapos magdoa, pag ang ating ang ating mukha ng dalawa nating kamay. So ito po yung problema natin. Huwag niyo pong isipin yung pagtaas ng kamay. Ang pag-uusapan natin dito ay ang paghaplos ng ng uh, ng mukha natin pagkatapos natin magdoa. So, isa sa mga nagsabi na ito ay bid'ah, ito rin ay pinili na pananaw ng Lujnatu daima Ang Lujnatu daima ang isa sa mga eskular dito sa Saudi Arabia. At uh, pinili rin ito na pananaw ni Sheikh Al-Uthaymeen, Rahimahullah. At ganoon din si Sheikh uh, Albani, Rahimahullah. At uh, sinabi nila na ang mga katibayan na tungkol sa paghaplos ng dalawang kamay sa ating mukha pagkatapos magdoa ay mahihina. Ika nga, hindi katibayan kasi mahina. So, halimbawa, si Sheikhul Islam, Ibn Temiyah, ang sabi niya, ang mga dalil o katibayan na nabanggit na, na tungkol sa paghaplos ng dalawang kamay sa ating mukha ay maaring ay may dalawa hanggang tatlong hadith na hindi siya katibayan. Yan ang sinabi ni Sheikhul Islam, Ibn Taymiyyah sa kanyang libro na uh, Fatawa. Sabi, sabi niya, Amma raf'un Nabi sallallahu yadayhi fi du'a faqad ja'a fihi ahadith ha kathira sahiha. Ang pagtaas ng kamay, sabi ni Sheikhul Ibn Taymiyyah, yung pagtaas ng kamay ay napakaraming dalil katibayan mula sa hadith na ang propeta sallallahu wa sallam ay ginagawa niya yung pagtaas ng kamay. So wala tayong magiging problema dito. Amma mas'uhu wajhu amma mas'uhu wajhu bi fa laysa anhu fihi illa hadithun aw hadithani la taqumu bihi ma Sabi ni Sheikh Al Islam Ibn Taymiyah, ngunit yung pagaplus ng dalawang kamay sa mukha ay walang naitala na hadith maliban isa o dalawang hadith na hindi siya katibayan. Hindi siya aabot ng na, uh, panghawakan natin na magiging katibayan dito. Dito ang pananaw ni Saikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kasi ang pananaw niya, yung mga hadith na nabanggit ay mahina. Ayon sa kanya. Sabi ni uh, Al-Iz bin Abdus Salam, sabi niya La yamsah wajahu biyadehi aqiba, aqiba ad-dua illa jahil. Walang tao, sabi ni Al-Iz bin Abdus Salam na magdudua na hahaplusin niya ang kanyang mukha maliban siya imangmang. So yan po ang pananaw ni Al-Aiz bin Abdul uh, ito ay pananaw ng ating uh, mga ulama. Sabi ni Ahmad bin Hanbal, uh, La hada anna kana yamsahu wajahu ba'da illa hasan. Sabi ni uh, Ahmad bin Hanbal, hindi alam ang bagay na ito na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagdudua siya o naisalaysay na ha haplos ka ng mukha maliban ito ay naisalaysay na ginawa ito ni Al-Hasan So yan ang kanyang pananaw. Ito ang pananaw, sabi ko nga, nila Sekolos ng nang Lujna Daima, at ni Sekolislan Ibn Taymiya, dahil sabi nila yung mga hadis na naisalaysay ay puro mahihina. Yun ang sabi ng ating mga ulama. Sabi ni Segbin Baz, uh, hindi naman na sinabi na ito ay bida, lakin tarkuhu afdal. Hindi naman niya sinabi na ito ay bida. Pero ang iwanan ito, ang iwasan, ang paghaplos ng muka sa ating, o sa pagkatapos ng dua, ay mas mainam na iwasan. So, yan po ang kanilang sinabi. Ulitin ko, ang nagsabi na ang paghaplos ng dalawang kamay sa ating muka pagkatapos magdua, sabi nila ito ay bida, ito ay bida, dahil ang mga katibayan na naisalaysay o mga hadith na nabanggit ay lahat ay mahina. Yun ang sabi nila. So ngayon, dadako tayo ngayon sa mga nagsabi na ang, ang mga katibayan o kaya ang nagsabi na ang paghaplos ng dalawang kamay pagkatapos magdua ay sunna, mustahab. Sabi ko kanina, may nagsabi na ito ay bida dahil mahina ang mga dalil. Na, pupunta tayo ngayon sa nagsabi na ito ay sunna o mustahab. So babanggitin natin ang kanilang mga uh, sinabi. ay sa libro na Hashiyat al Sharambali, oh uh, sharamblali ala Durar al-Hukam fi min kutub al-Hanafiyyah. Ito ay isa sa mga libro ng Hanafiya. Babu Sifat aw Sifat as-Salah. Hangga't na banggit dito sa libro na ito ng libro ng Hanafiya, isa sa mga uh, kilalang iskolar, doon sa libro na ito nabanggit ang dalil ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Tabinya Ida da'awta Allah fad'u bi ka fake Ito ay nabangit ni Ibn Abbas dito sa libro na kapag daw ikaw ay manalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ay nabangit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay magdua kasabi niya na nakaganito ang kamay mo, nakaharap. Wala tad'u bi dhuhurihi ma at hindi dapat nakaganyan. Dapat nakaharap ganun. Fa idha faraghta famsah bihi ma At pagkatapos mong magdua, sabi ng propeta sallallahu alayhi wa dito sa hadith na ito ni Ibn Abbas, pagkatapos mo mag ay haplusin mo muna ang uh, dalawang mukha mo. So yun ang sabi sa hadith. Ang hadith na ito, mga kapatid, ay uh, tingnan natin kung sino ang rawi ng hadith. Ang hadith na ito ay, sana na ba yun? Rawahu Ibn Majah. Ang hadith na ito ay Rawahu Ibn Majah. Ayon naman sa libro na Al-Fawaki Ad-Dawani ni Sheikh an nafrawi isa sa libro ng Malikiya, eh? Yusdahabu anyam sa hawajahu biyadehi aqibahu, o aqibad dua. Sunna, sabi niya, na haplusin ang dalawang muka pagkatapos magdua. Kama kana yaf'aluhu alayhi salatu wassalam. Kagaya na ginagawa, it, kagaya ng ginagawa ito ng propeta sallallahu alayhi wa sallam. So, sabi niya, ito ay sunnah. Ganun ni si Imam An-Nawawi, isa sa mga ulama ng Shafi'iyya, nabanggit niya sa libro na Al-Majmu, sabi niya, "Wa min adabi ad-du'a fil awqati wal amakin wal ahwal asy-syarifa wa istiqbal al-qiblati wa raf'i yadayhi wa mashi wajhihi ba'da faraghihi wa khafd sawti bayna al-jahri wal makhafa wal wa makhafata." Wa -makhafa isa sa mga kaugalian sa pagdudua sa mga oras na sa mga oras sa mga lugar sa mga situation na maiinam ma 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 at pagharap sa kibla at pagtaas ng kamay at nabanggit niya doon na isa sa mga kaugalian sa pagdudua ay ang paghaplos ng dalawang kamay sa muka ito ang kanyang sinabi sa pananaw ni Imam uh, An-Nawawi Bagkus wajazam imam An-Nawawi fi tahqiq annahu mandubun Kama nakalahu anu Sheikh Zakaria Al-Ansari Ito ay nabanggit sa libro na Mugun al-Muhtaj wa Asna al-Matalib Bagkus talagang sinigurado niya Na ang gawaing ito ay sunnah Yung pagkaplos ng dalawang kamay Sa ating mukha pagkatapos magdua Ayong kay Sheikh Al-Buhuti Min al-Hanabi isa sa mga scholar ng Hanabi lang Thumma yam hu huna Ay akibal kunuti Wa kharizas salati idada Sinabi niya sa libro na Al-Insaf ay pagkatapos niyang magdua sa kunot, ika nga sa sala, ay haplusin niya ang kanyang muka at ganun din kapag siya ay nagdua pagkatapos ng sala. So, yan din ang sabi niya, na isa sa mga eskular na si Albuhuti At uh, isa sa mga dalil na binang binanggit nila si Ibn Umar radiyallahu anhu, uh, sinabi niya, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idamad dayadehi fid dua. Ito binabanggit natin yung mga dalil. Kasi ang sabi ni Syekh si Islam Ibn Taymiyyah, dalawa o isang hadith lang. Bagkus napakaraming hadis hadith na naisalisay tungkol dito. Sabi ni Ibn Umar, ang propeta sallallahu alaihi wasallam kapag siya ay nagdua, itinataas niya ang kanyang kamay, wala lam yaruddahu hatta bihi At hindi niya basta ibababa ang kanyang kamay hangga't hindi niya mahaplos ang dalawang ang, ng dalawang kamay niya ang kanyang mukha. Yan ang sabi ni uh, Ibn Umar. Sabi ni Al-Hafidh Ibn Hajar fi Bulughul Maram, sa libro na Bulughul Maram, si Ibn Hajar sabi niya, أخرجه الترمذي له شواهد منا حديث ابن عباس عند أبي داود وغيره ومجموعها يقضي بأنه حديث حسن نبغيت ابن حجر سابلوغ المرام na hadis na nais, na, na ni Tirmidhi na may mga maraming hadis ang nagpapatunay sa hadis ni Ibn Abbas na naisalisay ni uh, na ipon ni Abu Dawud at maliban pa sa khanya, na umaabot ang hadis na ito na malakas. Kung lumalakas yung hadith na ito sa dami at umaabot sa hadithun hasan. Pag sinabing hadithun hasan, ay pwedeng maging katibayan. So, ibig sabihin, sunna ang pag sa mukha ayon sa ibang mga ulaman natin. Ganon din ang sabi ni Sanani sa Subulus Salam, sabi niya, isa sa author ng Subulus Salam, Fihi dalilun ala masyru'yati mashil wajhi bil yadayni ba'd al-faragi min Sabi ni uh, Sheikh San'ani, uh, San ito ay katibayan, yung hadis na naghaplus ang Propeta sallallahu alayhi wa sallam, ito ay katibayan na ang paghaplus ng kamay, sa da ng dalawang kamay sa muka, pagkatapos magdua, ito ay sunnah. So ito ang kanyang, ito ang kanyang sinabi. Napakaraming katibayan mga kapatid sa panampalatayang Islam ang nagpapa tunay na ito ay sunna pero sabi ko nga ayon sa mga nagsabi na ito ay bida ito daw po ay mahihina so ito pa uh, ito pa ang hadis ni Ibn Abbas na Marawahu tirmidhi fa idha faragta famsa bihi wajhak kapag ka natapos kang magdoa ay haplusin mo muna ng dalawang kamay mo ang mukha mo ayon naman sa hadis na marawahu Abu Dawud wa Ibn Majah قال اسماعيل العجلوني في كشف الخفاء ومزيل الالباس ان عما اشتهر من الاحاديث ان السنه الناس مس مسح الوجه باليدين عند تمام الدعاء. قال النجم رواه ابن ابي بريده قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا دعا سايبين ابي بريده نص ابي بريده. كان النبي صلى الله عليه وسلم لكا باغشع الدعاء مسح وجهه بيديه. هاها بلوسينيا ندلوان كمينيا يمُخا. قال ننسى هاديسلي بن عمر رضي الله عنه Sabi niya, Kana idha rafa yadehi fi dua, lam yahuttahu hatta yamsah ma Sa hadis din ni Ibn Umar, na maraw hutirmidi, ang propeta sallallahu alayhi wa sallam, kapag tinaas niya ang kanyang kamay, ay hindi niya basta-basta ang -basta ibababa, hanggat hindi niya mahaplos ang dalawang, ang, ng, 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 dalawang kamay niya, ang kanyang mukha. So, merong hadis na sahih, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, hindi, hindi lang mahina, talagang sahih, na rawahu Bukhari at ni Muslim, kapag tayo ay bago matulog, babasahin natin isa itong dua. Babasahin natin bago matulog. Ang surato, Alfa, suratul Ikhlas, Suratul Falak, Suratul Nas, tapos ihahaplos natin ito sa mukha natin, sa buong katawan natin, ihahaplos natin yan. Ito ay sunnah. Ito ay sunnah. Kung na natin, bawal kung mag kung magiging bida yon, so dapat hindi may may salaysay ang dalil na ito. Araw-araw nating gagawin 'yan. Yung gabi-gabi bago matulog, babasahin mo sa sa kamay mo ang suratul Ikhlas, suratul surat suratul Nas ng tatlong bisis mong uulit-ulitin sa katawan mo. Tapos summa yanfus. Ang ibig sabihin ng yanfus dito, yung uh, mo na may kasamang konting laway. At ihaplus mo sa buong katawan mo yan. Magsisimula dito sa muka hanggang sa abot na makaya na maabot ng kamay mo. So ito po ay nasa hadis ni Bukhari at ni Muslim. So, ganun pa man mga kapatid sa panampalatayang Islam, sa dami ng dalil na binanggit ko sa inyo kanina na nagsasabi na ang paghaplos ng kamay sa mukha pagkatapos magdua, ay hindi lang dalawa, tatlo, apat, limang hadis. Napakaraming hadis na binanggit ko kanina. Kahit nasabihin natin na ito ay mahihina, kaya gaya na sabi ni Ibn Hajar, sa bulugul maram. Sa dami ng hadith, ay umabot siya sa antas na ito ay hadithun hasan, na pinakamababang hatol ay sunna. Pinakamababang hatol ay sunna. So, ganoon pa man, bilang kaalaman sa ating mga kapatid, yung nagsasabi na ito ay bida, so, iririspito natin. Yung nagsasabi na ang paghaplos ng dalawang kamay sa muka at ang pananaw nila, ito ay bida, iririspito natin sila. Pero yung naghahaplos ng dalawang kamay niya sa kanyang muka, at nagsasabi rin sila na so'na, irerespeto natin, rin natin sila. Bakit? Bawat isa may katibayan. Bawat isa ay may katibayan. So ang pinakamainam ng mga kapatid, hayaan natin ang bawat isa kung saan ang gusto nila. Kung gusto nilang maghaplos ng uh, dalawang kamay nila sa mukha, okay lang. Huwag natin silang maliin. 'Yun namang ayaw maghaplos ng dalawang kamay niya, hindi wag, na, wag din natin silang maliin. Pero ang pinakamainam, pinakamainam kung dahil nga nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama tungkol sa bagay na ito, ang pinakamay na, huwag na lang kayo maghaplos. Kasi kapag naghaplos ka, hindi nagkasundo ang ating mga ulama. Pag hindi ka naghaplos, wala tay magiging problema. Ganun pa man, Hayaan na natin ang bawat isa. Ang importante ay may mga katibayan ang bawat isa sa ating mga ulama. Nagsabi na bida, may katibayan, nagsabi na sunna, may katibayan. So, wala tayong pagdidiskusyonan na mahaba tungkol sa bagay na ito. Yun lang po bilang paglilinaw sa ating mga kapatid para hindi maging dahilan ng hindi pagkakasundo at pag-aaway o paghaba ng usapin, itong tinalaki natin ay wala namang problema. Wala namang problema. So, ganun pa man, sabi ko nga, panghuli, kung saan ka masaya, sudun ka. Pero para sa akin, ang iwanan itong paghaplo sa muka, mas mainam. Pero hindi ko sinabing mali yun at tama ito o tama ito, mali ito. So yun lang po. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamualaikum warahmatullahi.